So mga subscribers, muli si Modern Marketing. Dito po kami almost 6 PM na po yung therapy ni Kuya Asyong. So marami tayong pinatang pasyente natin. So at least we will now making a program sa relaxation of muscle. Hindi ka ng likod, upper back, from lower back, saka ng joints niya. Plus natin yung posture natin, yung natin. So what's good of din, yung aming gawin sa kanila. And God bless all of you. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming vlog. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Modern Marketing po, Travel Stock Therapy po. Dito po tayo sa Proctres, Hacienda, Therapy, Mexico. Sipa? Yung ba? Ayun na. Sino mo tanong mo pangalas na kayo? Pangalas ng minsan. Masira din. Okay naman ito. Hanggang magtira ko, hindi mag-iin. Okay. Nilagay yata. Dahil ako lang ko, eh. Nagkapit ka agad, eh. Hindi ka pwede ka. Okay, tawid ka ng 5. Wala sa Diyos ng puso. Lahat sa iyong puso, sa lahat ng bayad, ikaw pagpapalay ng Diyos. Sabi ng Pilipinas, trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Maraming salamat ng Panginoon. Ikaw po ang lahat ng mga paano. Kalakasan po ang action. Panginoon, salamat po sa mga nag-sponsor po sa mga Panginoon. Lagi sa pinagawa ko yan. Napakain mo sa pinagawa. Pero Panginoon, bless mga kamay. Pag-ibig kayo ng Kuya Asyong Panginoon. Aking marami hindi pagalingan. Nagaling siya Panginoon. Make my hand, Lord God, as an instrument sa mga Jesus. Leo, magmamahal. Ano na? Yeah, magmamahal. Before we exercise, meron tayo sa kanya gagawin. Yung tamo. Okay. Tayo ko na. So, lagi mo lang ginagawa ito kayo kasi nga para mag-develop yung kanyang balancing. Kaya, napakasimple tayo yung ginagawa ko rin. Very good. Magandang. Sige, sige, Teo. Sige, Teo, push! Okay. Then 3. Siapa? Ada po. Push. Ayan, ito yung aming 7 session therapy. Ngayon po ay Miyerkules. Miyerkules po. Okay, Miyerkules po. December 4. No? Nabi ng Pasko. Hope and pray kung Pasko nito siya po nga siyang meron ng development at improvement. Ayan, mga subscribers na. Magaling. So, bilong na po siya. No? Cha. So, we have to move back like that. Cha. Diretso katawan, diretso. Yan. Balancing. Relax ka na, relax. Ngayon siya. Okay. So, tanda ko po. Buka na kali. Yan. Tayo. Ready? 1. Push. Very good. See? Check. So, pinapang yung pagkilakad lang. Pasok. Walk. Walk along my friend. Push. Tabagya.
Push. Yan. Okay. Very good. Yan. Very good. Tapos. Atas ka? Kamay yun eh. Kamay yun So yan, yung aming first cook namin, i-delivery lang. Haba namin ng konti. Sige. Oo na. Relax, relax, relax. Chill. Yan. Push. 1, 2, 3, push. Push, push. Ano konti? Lakad. Walk away. Like my friend. Yan. Bakit natin ka? Step, step. Yan. Step. Walk away. Okay, step. Very good. Walk alone. Step ulit. Relax. Yan. Lumakad mo. Relax mo. Relaxation. Sige mo. Thank you, Lord. Ha? Thank you, Lord. Yan. Ha? Very good. Very good. Yes, lakad. Lumakad ka. Yan. Yan. Bilakad. Yan. Very good. Alakad ko lang pala eh. Yung katawan. Diretso mo lang. Yan. Tapos lakad. Yan. Kahit danda lang. Okay sa kanya. Straight throw. Yan. Yan. Okay. Tatayo-tayo Yan. ka lang. Hindi kayo may ibang may liin. Tatayo-tayo Dito. ka lang. Push! Push! Lakad! Oh. Yan. Oh. Galing na. Sige, ikot ba ako? Sige. Ikot ba? Ikot ba na eh? Step. Step. Step, sige. Step. Step. Step by step. Sige. Yan. Yun. Thank you, Lord. Sige mo. Thank you, Lord. Yan, sige. Very good. Sige. Yan, sige. Yan, sige. Take walk. Oh, lupa na mo. Hali, kamay, lutlok. Lupa na mo. Yan, siya lutlok. Aisha. Aisha niya. Ikutin. Straight. Dito pa yan. Ayaw ka ba? O, ganun. Ganun ka ba? Ipagan mo. O, alam mo nga ka? Ayos lang. So, maganda yung ginawa namin. Pag-ibog namin, yan. Bigit ng konti. Maganda yung ibog namin. So, yun tamang timing ng kailangan. Okay? Okay ba? Last one walking na. And after this, we will make a massage therapy, ha? Okay, para magpapangin naman ng konti. Push. Yeah, okay. Dito ka. Check. Yeah. Lakad. Yeah. Yun. Dito mo lumakad. Sabi mo, thank you, Lord. Yan, lagi babanggitin. Thank you, Lord. Yan, tulungan tayo ng Diyos sa ating buhay. Sige. Yan. You walk balance, step, ano? Kaya na ba? Yan. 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 Straight. Yan. Wow. Straight. Nalibutak mo. So ito po yung aming session. Ha? Medyo yung maglalakad niya. Umaba ng konti. Yan. Sige, maglalakad. Very good. Yan. Sige. Pagkaramdam lang. Yan. Meron. Very good. Yan. Magandang paglalakad niya. Sige. Yan. Very good. Sige. Okay. Yan. Huwag mo umupo ha. Ikot ako ha. Sige. Apa ya? Oh, dito lang. Sige. Huwag mo po. Huwag mo po. Yan. Huwag mo po. Tayo muna. Tayo. Yan. Diretso mo lang. Yan. Isang.
Opo, maganda. Sabi mo, thank you Lord. Yo, thank you Lord. Isa pa? Okay na yun? Okay. So, yung kanyang requisite namin ngayon, na ginawa namin ngayon sa kanya. So, yung mga lipat namin gagawin sa kanya, same routine. So, yun yung magandang nakita ko sa 7th session, yung mahabang lakad niya. Baba, isa mo. So, ikot ko lang muna yung mga kamay niya. Okay? Kamay niya, ikot. So, para mamaya, i-massage ko na lang siya. Then after massage, okay na ka. Diba? Kasi may nakapad na namin niya eh. Diba? Siya. Okay? So, hindi na. Siyempre, makipit na. 1, 2, 3, 2. Cha. So dito, nade-develop ito yung ball sakit natin. Dito din yung nilalaro. I-develop the ball and socket movement. So yung mga nangyayari po yung movement. Ito po ang tinatawag na massage therapy. Range of motion. Tayo. Very good. Okay. Ganun. Ilang kamay. Okay. Ganun. Ganun. Oh. One. Ba. Two. Ba. Three. Ba. Four. Ba. Five. Good. Okay. Balik. Okay, kamay. Tak mo. Cross over. Itak mo. Ako sa ulo. Parehas sa ulo. Parehas. Balikan. Massage. So, yung massage. Ang therapy na hindi masyadong hard kasi araw-araw ito, 25 session to eh. So, the massage should be gentle. Bakit gentle? Mga muscle na. As well as yung mga attribute ng mga muscle na yung DSM. Body conditioning and blood circulation. So, siya is almost 2 weeks. No? So, nakita ko yung great improvement niya for this 7th session. Yung nababalansin mo na ba? No? Nakakabalance na siya ngayon. So, yung balance na namin. So, talagang tsagain natin to. Si Apong Asyong. Tingkang. Okay, talaga ako. Uy! Pili ka na ba? Okay. Kami kayo ba? Kaya ba? Okay. Hindi ko ayos ka ba? Masyado yung big. So, pinapatay ko ng kanya. Okay ba? Hindi ka tabit po itong takabay, yung nakaya ka ng video. Nakeri mo? Ha? Dapat mo. Yan. Ulo. Eh. Hup. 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 Yan. Eh. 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 Imo. Balik.
At lahat. May video? Sabi, may buto ni Cherry mo. Ano ang best na rin sa'yo? Nilalang na mo, ha? Ano? Dito. Wala mo. Nakakalam. Ano ba? Medyo miss ka ba? Miss ka ba? Siyempre. Alam ko lang. Hindi, ang nagbakan na ba? Hindi, alam na kayo. Pasalamat ko lang po. Pasalamat. Oo. Kaya na ko niya. Ito mo yung gulo mo, mapupunod. Wala lang din niya. Bukuya na yan. Kaya na. So, huwag ka lang makikita natin. Kasi affected area, upper limb niya. Ito yung upper limb, ito yung stick to this muscle, stick to muscle. Hindi basta maiikot ito. So, kailangan itong practice massage and practice motion. Some exercises, ginagawa namin yung motion. Good. Ano? Good. Very good. Okay. Isang twisting. Isang day. Ayan. Diba? Diba? So, para kayo kita. Diba? Ready? Wow. Ready, one. Okay, push. Very good. Ready na ang tao mo. Nakadala ang tao mo na yan. Sige. Focus ka. Sige, focus. Push. Yay. Takad. Ayan. Ano? Bang. Yay. Yay. Ayan. Good. Okay. Good. Sige, mo na eh. Sige. Diretso yung katawan mo. Ako bakit? Yan, sige. Maya mo. Diretso yung katawan. Sige, lapit. Yan, relax ka mo. Yan. Yan. Marami mo isip mo. Ba't lakad ka? Sige. Yan. Stick ka. Good. Stick. Ano mo maka-straight ko? O. Straight ko. Yan. Kasi mga nakadugo ko. Dito ba ka duwa? Yan. Okay? O, sige, lakad ka ngayon. Tanda na. Sige. Yeah, very good. Okay. Push. Very good. Push. Okay, push. Okay. Take on that. Kaya malulong na yan. Hindi ba malulong? Diretso ka ba? Diretso ka ba? Hindi ka. Hindi ka lulok-lok. Masyasan nini. Bili kami dapat mo. Bili kayo mo na. Walang talan, no? Walang talan. Bili mo. Walang talan po. Mga subscribers, no? Alam talan. Sige naman. Dahil ito, makabalas na ka, no? Ito ka mo. Nakapangalan ko sila. Huwag na lang ka. Balas ka. Tulong ka lang ngayon. Parang mo na yan. Okay, very good. Malasin nila. Tara na yan. Taran. Gimana ka na ba? Hindi mo kaya taran. Kemana? Putri. Sige. Pilih tangan ya. Itu. Straight. Ano? Straight. Ya, straight. Wala dati. Ya, straight. Straight. Balasi. Ay, meron sa liwan mo. Balasi. Kapulo. Ya. Yun. Kapulo.
Yan. Kami tsatsakin. Yung kalay. Yan! May kuwame. Oh, kasama yan, Rob. So, ito po yung setting session namin. Nakakatayo na po ng walang alalay si Apo Ngasyo. So, mas muli po, si Miguel Magpepeng and watch niyo po yung aming great improvement. Yan, Ngasyo. God bless.